Hello mga kamats! Kumusta po? I hope you are doing good and great. Saan man kayo sulok ng mundo. Sana nasa mabuti po kayong kalagayan at walang nararamdaman. Ngayon, ang menu natin, giniling sa Tagalog. Pero sa Kapampangan, torta. Torta ng Kapampangan to. So, ang ingredients, of course, garlic and onion. Carrots and potato na fried na. Capsicum and green fish. Soy sauce, toyo, lemon, aswete, pampakulay, to. Siyempre, hindi mawawala ang black pepper at betchin. Okay guys? Let's get it on! So, ano na lang sa yung ingredients. Ang giniling ko, kalahating kilo. 1 kilo. 1 kilo yung giniling ko. Sarap nito, tortang tugak lang. Tortang palaka. O yung taga Canada, shout out sa inyo. Yung kapatid ko, lalo na papunta na rin yung mga anak niya, pamilya niya. Saka sila Bilen Bondok. Sa Italy, mga classmate ko. Sana napapanood nyo yung pag-vlog ko. Sa France, may classmate din ako sa France. Sa Hong Kong, yung mga kaibigan. Saudi, wherever you are guys. Sana nag-enjoy kayo sa panunod ng vlog ko, pagluluto. Ito ang giniling ni Match BDG or torta ni Match BDG sa Pampanga. Mga Tagalog, ito talagang tinatawag namin na torta sa amin. Pero sa ginisang giniling lang sa kanila eh. So, kaya torta sa amin to. May onion. Maraming onion ah. So, nakita nyo, golden brown yung garlic as usual. And then, palabasan lang natin yung juice ng onion. Yan, as you can see guys. Yan, lumabas na yung juice ng onion. Pero mas masarap nito kung may sili. Ang direct ko mag-iiwa na sili. O, soy sauce guys, soy sauce. Kailangan i-gis na yung soy sauce. Tapos mamaya lalagyan na lang natin ng asin. Ganyan ba yung sili natin? 5 pieces please. So, after ng soy sauce, siyempre, lalagay muna itong karne. Ha? Karne guys. So for sure matawang ito. So, mag-aasin ako. Walang sabaw ito guys. Hindi natin sasabawan. Lalagyan natin ng black pepper.
masyadong durog ang black pepper ngayon. So, then, lemon. May puto pa yung lemon. Para mabanlaw yung konting toyo. Ayan guys, ha. Naka-details lahat yan. Ang giniling guys, huwag mo lang pakuluin. Lalo na pag-press. Ngayon, pag-frozen, kailangan pakuluin. Kailangan tandaan nyo. Para hindi mawala yung lasa. Hindi ko natatagdagan ng toyo kasi may pangkulay naman ako aswete. Basta igisa-gisa nyo muna ganyan hanggang maging mag-iba yung kulay niya. Pag-frozen, pakuluin nyo lang ng konti. Pero i-frost nyo para maganda. Tapos pakuluin nyo lang ng konti. Para hindi mawala yung lasa yung ano. Mag-comment lang kayo guys kung anong gusto nyo request na iluto ko. Magka-idea rin ako na minsan. Mahalan nyo, paborito nyo pala yung ano. Sabihin ko naman kung hindi kaya eh. Guys, as you can see, pantay ang kulay. Kailangan wala yung buo-buo. Naluluto siya. Malabas yung mantika niya. Oh. Wala ako nang lagyan ng Ajinomoto. My favorite, guys. Then sili. Medyo pampagana din kasi yung pag may sili eh. Pampagana ng kain. Huwag naman sobra. Mamangabunga nga mo. Kung gusto nyo talaga matutong magluto guys, keep watching my video. Balik-balikan nyo lang.
Sabi ko sa inyo, walang taong di marunong magluto. Pero may taong tamad talaga. Tamad magluto. O, yan ha, lalagay ko na to. Kasi ito na-fried na kanina. No? Para bilisan na lang. Last din natin yung capsicum kasi pinirito eh. Baga pinamit ko magkita. Hindi ako magugulog. So, green peas guys. Ano? Ayan, kompleto Ricardo talaga yan. Nilalagay ko na itong anatomy. Guys, may gunting. Ito guys, pampakulay lang ito. Para hindi siya mapula. Aswete powder. Kasi sa atin, ngayon wala na akong nakikita aswete sa atin. Yung kasi yung pure, bababad mo lang ng tubig eh. Balat-balat mo. Parang rambutan. Ayan guys, o. Ayan o. Kikita nyo ha. Detalye yan. Walang hidden cam, walang editing. Ini-edit lang to pag napapahaba yung video. Pero sa pagluluto, wala. Lahat yan, detalye. Okay? So, lalagyan ko ng asin kasi walang asin. Grabe na. Ito naman ang pantakaw ko ah. Okay. So, let's mix it. Then we can add now the capsicum. The capsicum. Design. Kung panindang ginagawa mo, dagdagan mo na lang ng patatas. Saka carrots. Please, bigalugi. Ayan guys. Ganyan lang. Napakasimple. Tandaan nyo guys ha. Walang bagay na hindi natin pwedeng pag-aralan. Luluto, once you make mistake, try again. Try and try until you success. Okay? Okay guys? So it's done na. Yung mga Kapampangan recipe ni Match BDG. Okay guys? That's it now. So I have to turn off the fire. See guys? Come on. This is the torta in Kapampangan or giniling in Tagalog. Okay? Hope you enjoy guys. Like I said, stay safe. See you next vlog. I love you of course. And God bless all. Mwah mwah chup chup. Mwah mwah.